luto na ang fried chicken. Hello mga kananay, ako naman ngayon ay magpa-fried chicken. Imamarinate ko muna po siya para maging masarap. Imamarinate ko siya sa mamasitas o oyster sauce at may konti ring tuyo at kalamansi na may sibuyas din at may bawang at may paminta at may konting magic sarap para po, dapat po yan ay mamarinate ng mga 32 minutes at 30 hours or 1 hours. Ngayon po, pag i-marinate ko na, then gagamitan ko po siya ng itlog at saka harina. Doon ko po siya yan para maging masarap ang timpla ng fried chicken. Meron din po akong sasab po. Doon ko po siya sa bread crumbs. Okay na ba? Gagawin ko na po siya. I-marinate ko na po siya. Kalamansi, pampalasa. Ano po yan? Pinagamit ko na po ang kalamansi. May kunting bawang. Sibuyas. Kunting paminta. Para po bago po lutuin siya, lasang-lasa na po ang fried chicken. Kunti rin pong magic sarap. Dapat bago lutuin siya ay medyo tatagalan ang babads ng pagmamarinate ko para maging masarap ang lasang-lasa ang timpla. Tapos siya, marinate ko na po. Kala ko naman po ay naka-gloves. Okay na ang pagmamarinate. Ibababad ko lang po din. Saka ko po siya pa-fry. So na guys, simulan ko na magluto ng fried chicken. Ito yun, i-marinate ko na siya. Then, i-ano ko siya sa harina na may itlog. Then sa, i-ano ko dito sa may breadcrumbs. Ano po siya, oh.
nag-awantas ako. Ayun po, sasimulan ko na mag-fry. Yan na, ipa-fry ko na po yung aking minarinate at sinasanta. Napakaano ng fried chicken ko. Dahil ay tinimpla ka sa kanya, oyster sauce. May kunting sarap. Ano pa, wala na pagluluto ng fried chicken. Ano pa, mahal kong kananay, luto na ang fried chicken. Na minarinate ko po sa ng 1 hours, then saka ko po siya sinawasa sa itlog at harina. Kaya po gaya medyo mapula-pula. Sa oyster sauce ko po siya ibinabad. Kain na po tayo. Okay na po.